ng manunood. Isang mapagpalang umaga sa lahat ng ating mga kababayan mula sa loob at labas ng bansa. Samahan niyo po kami sa isa namang linggo ng pagbabalita na tamang impormasyon tungkol sa COVID-19. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary. Mula pa rin sa PCOO. Ako naman po si Jose Crack Ignacio. Kasama niyong aalam sa pinakahuling hakbangin ng pamahalaan laban sa sakit na ito. Basta laging handa, sama-sama, kaya natin ito. Kaya naman, samahan nyo kami dito sa public briefing, #laging handa PH. Kahapon na itala ang all-time high record ng dagdag na kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa kabuuan ay nasa 44,254 na ang kumpirmadong kaso matapos itong madagdagan ng 2,434. 1,147 dito ang fresh cases, habang 1,287 naman ang late cases o yung mga resultang lumabas higit 4 na araw na ang nakakalipas. Nadagdagan naman ang 489 cases sa mga gumaling mula sa sakit. Sa kabuuan, ito ay nasa 11,942 recoveries na. Habang 7 ang nadagdag sa mga nasawi sa kabuuang bilang na 1,297 deaths. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng mga dagdag kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 7 araw. Bagamat bumaba ito ng July 2, ay bigla rin ang naging pagtaas nito sa mga sumunod na araw. At kahapon, naitala ang pinakamataas na dagdag kaso na umabot sa mahigit 2,000. 44% sa mga kasong naitala kahapon ay nagmula sa NCR na umabot sa 1,069 cases. 25% naman o 602 cases ang naitala sa Central Visayas, habang 31% ang nagmula sa iba pang rehiyon. 7 kaso ang nagmula sa hanay ng mga repatriate. Sa kabuuan, nasa 29,087 na ang bilang ng active cases sa bansa. Malaking parte dito ang may mild symptoms, habang nasa 5.1% ang walang sintomas. 0.5% o 144 cases ang severe, habang nasa 28 pasyente ang nasa critical na kondisyon. Nananatili man po ang bahagyang pagluwag ng restriction sa maraming lugar sa bansa, ay hindi ibig sabihin ito na ligtas na tayo mula sa posibleng pagkakaroon ng sakit. Patuloy pa rin po ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, kaya mulit-muli po ang aming paalala na manatili sa ating mga tahanan at huwag nang lumabas kung hindi naman kailangan. Panatilihin ang physical distancing sa lahat ng oras at palaging ang maghugas ng kamay. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph. Maya-maya po ay kasama natin magbabalita sina John Mogol mula sa Philippine Broadcasting Service at si John Arua ng PTV Cebu. Ilang locally stranded individuals nakauwi na sa kanilang mga probinsya. Noong Sabado at kahapon, Linggo, ay daang mga LSI ang napauwi sa kanilang mga bayan sa ilalim ng hatid tulong program ng pamahalaan at sa pakikipagtulungan ng DILG, DSWD, PNP, local government units ng bawat probinsya at ng ilang pribadong sektor gaya ng Partas sa Bani.
Bago pa man ito ay nagtipon-tipon sa Rizal Park noong Sabado ang mga LSI na nagnanais makauwi sa kanilang probinsya kung saan isinailalim ang mga ito sa rapid antibody test sa pangunguna ng Department of Health at ng PNP Health Services. Agad namang binigyan ng PNP ng Travel Authority ang mga pumasa sa naturang rapid test. Siniguro rin ng bawat receiving LGU na maayos ding maipatupad ang health and safety protocol, lalo na ang medical screening sa mga triage area na inilagay sa bawat drop-off points. Namahagi rin ng food packs at pagkain ang ilang LGU para sa mga LSI. Muli rin naman pong nagpaalala si Senador Bongo sa kahalagahan na mahigpit na pagpapatupad ng health at safety protocol sa bawat programang ginagawa ng pamahalaan, gaya nga nito pong Hatid Tulong Initiative. Sa kabuuan ay nasa mahigit 60,000 OFWs at locally stranded individuals na po ang nabigyan ng tulong ng pamahalaan. Malalaman natin ang iba pang detalye sa isinagawang hatid tulong itong weekend. Maya-maya po kasama natin si Assistant Secretary Joseph N. Cabo. Samantala, Secretary, makakapanayam natin ngayong araw ang lead convener ng Hatid Tulong Program ng pamahalaan, si Assistant Secretary Joseph N. Cabo. Si Mayor Chavit Singson ng Narvacan, Ilocos Sur. At UNESCO Artist for Peace and COVID-19 Survivor, Miss Cecil Guidote Alvarez. At kung may nais po kayong itanong sa ating mga resource person, maaari po kayong mag-comment sa ating live stream at sisikapin naming ipaabot yan sa ating mga panauhin. Una nating mga kapareham, Rocky, ang lead convener ng Hatid Tulong Program ng pamahalaan. We have Presidential Management Staff Assistant Secretary Joseph Joy. Asik Joy. Magandang umaga po, Secretary Mart at Yusek Rocky. At lalong-lalo na po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa programa nyo ngayon. Asik Joy, over the weekend ay nagkaroon po ng send-off para sa mga LSI na uuwi sa Ilocos Region, Mindanao at iba pang mga lalawigan. Kumusta ang naging turnout nito? Well, Sec Mart, nais kong ipaabot sa lahat na sa pamamagitan po ng effort ng mga ahensya ng gobyerno at ang makikipag-partnership po sa PARTAS, sa liderato po ni Mayor Chavit Singson, masasabi ko po na we are very successful sa pag-send off ng ating mga LSIs. And based on the initial report, we're still finalizing it. We were able to hit the 4,000 mark, no, of the LSIs who were sent off to Mindanao and Luzon, and in Bohol and in Palawan. So, masaya po kami dahil marami na po natulungan ang ating pamahalaan. Hindi lang po to sa grand send-off, pati yung mga previous ones. So, indikasyon po ito na magpapatuloy po ang ating pagtulong sa mga LSIs papunta sa kanilang mga probinsya. Can we explain again, ASEC, kung paano ang proseso ng pagpapauwi sa mga LSI? Of course, they have to go through medical assessments before boarding their transport service at pagka-uwi sa kanilang mga probinsya. How do we make sure na minimized din ang contact nila with other people during the duration of their travel? Well, nais ko lang ipaliwanag, no? Kung nakita nyo yung proseso na ginawa namin sa Quirino Grandstand, na kahit sa entrance pa lang po ay talagang inoobserba na po yung social distancing. So, upon registration, i-endorse po namin sila sa DOH para dumaan po sa rapid test, no, as part of the medical protocol, and a consultation with the practicing doctor or the attending physician from DOH. Then after that po, yun na ang travel authority. So, sinisigurado po namin na ang mga LSI na ito ay safe na safe or negative bago sila makarating sa kanilang mga probinsya. At nagpapasalamat din po kami sa tulong ng unang-una ang lead oversight ng medical team, ang DOH, ang BOQ, ang PNP,
at ang mga ibang ahensya na nagbigay po ng suporta para ma-test natin po yung 4,000 LSIs na nakauwi noong July 4 and July 5. Opo. Asek, ito mahalaga po ito na malaman ng ating mga kababayan. Kumusta po yung arrangement ninyo sa LGUs? Paano po nila ina-assist sa mga LSI at nakahanda ba silang tanggapin ang mga ito? Parte po ng aming pakikipag-ugnayan at kasunduan, ang mga LGUs po ay magkakaroon ng sariling medical protocol at gagawin nila doon yung swab test at compulsory po ang 14-day quarantine. So, doon po, yun yung balancing proseso na ginampanan po ng national government at ng local government units para ma-ensure na ang papasok na LSI sa isang lugar ay safe po at hindi po carrier na isang virus. At kung sa pag-uusapan natin ang initial na proseso bago sila makaalis, pag ang LSI po ay naging positibo sa test na ginawa ng DOH, ay agad-agad ika-quarantine siya, ilalagay sa facility at doon ikakandak ang confirmatory test na yung swabbing. So kung it finds out na yung test ay positive, the DOH and the attending physicians will take care of the succeeding or subsequent medical protocols, at kung negative naman po ay papayagan na pong umuwi sa kanila. Opo, Asek, bigyan daan ko lang po yung tanong ni Angel mula po ito ng RMN DCXL. Ito po, kung nagkaroon daw po ba ng positive sa mga LSI noong nakaraang send-off, and meron po bang mga LGU na nagkakaroon pa rin po ng reservation sa pagtanggap o pag-aalinlangan sa pagtanggap po ng returning LSI, lalo't patuloy pa rin po yung pagtaas ng COVID-19 sa bansa? And paano nyo po tinutugunan itong mga ganitong klaseng reservation ng ating mga local leaders? Well, unang-una, sa mga LSI na nag-positive sa pagdating sa LGU, ay nandun na po yung responsibilidad ng ating mga local chief executives o mga officials na kagad sila i-quarantine. No? Aaminin po natin na kahit ano pong gawin natin, hindi po maiwasan ang mga cases na yan dahil nasa estado po tayo ng pandemic. Sa parte naman po ng technical working group, talagang ginagawa namin ang lahat upang maiwasan at hindi maging contributory ang technical working group ng Hatid Tulong Initiative na ma-increase yung cases sa mga probinsya na kung saan uuwi ang mga LSIs. Sa mga local government units, chief executives, o mga leader natin, may ilan po na medyo adamant, medyo may reservation na tanggapin. Ngunit aminin po din natin na dapat ito ay maging shared responsibility ng national government at ng local government units na pangalagaan at proteksyonan din ang mga taong posibleng may COVID, no? At ito ay sa pamamagitan ng pag-asikaso sa kanila at paglalagay sa isang quarantine facility. Kaya po malaking tulong po ang DILG dahil pag mayroon po kaming nakukuhang report na kapag ang isang mayor or governor na hindi tatanggap sa kanilang constituents, ay agad tinatawagan at pinapakiusapan na maaaring tanggapin at kung anumang tulong na pwedeng maibigay ng national government sa kanilang medical protocols ay agad-agad naming tinutupad at binibigyan ng suporta. Opo. Temporary suspended muna ang pagtanggap ng Caraga Region, Cebu at ng Eastern at Western Visayas sa mga LSI under the Hatid Tulong Program sa utos na rin ng IATF dahil sa matataas na COVID-19 cases sa mga lugar na ito. Kumusta po ang mga LSI na sa mga nabanggit na probinsya sana uuwi? Sa totoo lang, Secmart, talagang awang-awa po kami, no, sa kalagayan ng ating mga LSIs na
sa Samar, sa Leyte, o as far as Iloilo or Aklan, na pumunta po sa Quirino Grandstand at nagbabakasakaling makasakay at hoping na mayroong mga available bus o barko na pwedeng maghatid sa kanila. Kinausap po namin sila kahapon. Ako mismo ang nanguna sa usap sa kanila para mapaintindi at mabigyan ng sapat na eksplanasyon na hindi po allowed ang Technical Working Group ng Hatid Tulong Initiative na gumawa ng hakbang na ihatid ang mga LSIs sa Caraga, Samar, Leyte o sa Panay Island kasi po mate-technical po ang tanggapan na yon sa IATF, no? At nirerespeto po namin ang desisyon ng IATF at once malift ang moratorium ay magpaplano po kagad kung paano natin maihatid ang mga stranded na individual na nabibilang sa mga rehiyon na yan. Opo. Senator Bongo frequently mentions the need to review hatid tulong program, lalo pat sinasabi na may mga unauthorized travels o manong nagaganap under the name hatid tulong. May actions po ba tayong ginagawa regarding this? Ay, ako po yung nakipag-usap na kay Secretary Anyo at sa kanya mga ilang opisyal ng PNP at aking ipinahayag ang frustration ng Hatid Tulong Technical Working Group kasi po mayroong mga kolorum, no, ang mga unsupervised and unmonitored movements ng LSIs. Hindi kagad natin maitukoy o banggit kung anong grupo yan, pero kailangan po namin ang mahigpit na monitoring ng PNP, lalong-lalo na kapag ang kolorum na transportation activities ng mga LSIs ay hindi po nag-undergo ng rapid test o swab test at hindi po dumaan sa proseso, no, sa tamang proseso. Kaya doon po kami naghihinayang kasi po may mga ibang organisasyon o maaring ibang mga lokal na opisyal na hindi po nakikipag-ugnayan sa tamang ahensya upang mabigyan ng sapat na proteksyon o obserbasyon ang mga LSIs habang sila'y papauwi. So dapat po matigil na po yan kasi naniniwala po ako na ang mga kolorum activities na yan, ang isa sa mga main na rason o dahilan kung bakit tumataas po ang COVID cases sa isang lugar. Asek, bigyang daan ko po yung tanong na ating kasama nga si Joy Malaya po, ng Malaya, si Joe Montemayor ng Malaya. Ito po yung kanyang tanong. Paano po naiiwasan na yung iba ay hindi tunay na LSI at nakikisabay lang sa hatid tulong? Bukod daw po sa Metro Manila, sa ampang lugar ginagawa ang hatid tulong at gaano kadami ang LSI na galing sa ibang lugar? Well, talagang nahihirapan kami dyan sa proseso na yan, no? Aminin namin. Kasi unang-una, kapag na-validate po namin ng maayos ang isang tao at nalaman po namin na wala po silang permanenteng tirahan sa Kamanilaan o sa mga karatig lalawigan, sa pamamagitan po ng random questioning ng aming secretary, ay doon po namin na-validate at na-assess na itong tao ito ay isang LSI. Ngunit may mga tao po talaga na hindi maiwasan na kusang loob na lang po pupunta sa venue o sa site kung saan po nagkaroon ng launching at pinipilit po nilang makauwi at paminsan po dahil na rin po sa awa at pag-intindi sa malasakit, pinapayagan na rin po natin mga ilang tao na dapat po nabibilang sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Pero kami po ay very confident na ang ginawa po ng Hatid Tulong Secretariat at Technical Working Group ay mataas po ang porsyento o ng output ng aming ginawa na mga LSIs po talaga ang aming napauwi
at naihatid doon sa mga iba't ibang probinsya. So, ganun po ang aming pamamaraan at talagang nakikipag-ugnayan din kami sa mga LGUs dahil sila din po, ang mga mayor o ang governor ay nagbibigay ng listahan sa amin para mai-proseso ang mga LSIs nila. Opo. ASEC, so aside from Metro Manila, may ibang lugar pa po ba na ginagawa, kung saan ginagawa itong hatid tulong? At ilan pa po yung target natin na matulungan na maibalik sa kanilang probinsya? Well, based po sa current list namin, no, mayroon pa tayong mga around 13,000 na naiwan. Kasi before nag-launch ang LSI nung July 4 and 5, nasa mga 15 to 16,000, 4,000 lang po ang napauwi natin nung 2 araw na yon. So, kaya nga po, it's a collective effort din po to kasi may mga LSIs din tayo na tinatransport sa mga ibang region, no? Hindi lang sa Manila, papuntang ibang probinsya. So, mayroon din tayong tinatawag na interregional or interprovincial movements, pero ito po ay monitored and under the hatid tulong supervision and oversight. Kaya po, ingat na ingat po kami dyan. Isa pa po is yung mga movements natin, halimbawa, mayroong mga stranded sa Batanes na nag-aaral sa Tuguegarao o sa Cagayan o Isabela, kahit hindi po sila taga Manila, ay pwede natin silang maihatid sa ibang probinsya dahil nahihirapan po silang tumawid, no? So, sa mga bagay na yan at saka mga activities na yan, sinisigurado po namin na kung anong protocol dito sa Kamaynilaan, yun din ang ginagawa natin sa ibang probinsya. Opo, pasensya ka na, ASEC. Joy, may tanong pa si Tuesday New ng DCBB. Ano daw po ibig sabihin ng colorum activities ng LSI? Di ba dumadaan naman sa kanila lahat ng LSI? So, papaano nakakalusot sa rapid test o PCR swab kung requirement ito bago LSI? Well, may mga organisasyon o grupo o individual na talagang kusang pumupuslit ng mga LSIs papasok. Halimbawa po, meron po kami nakuhang report na may 2 vans na papasok sa Samar ng mga LSIs at only to find out ay nagkaroon nga sila ng rapid test pero medyo matagal-tagal na at paso na rin yung kanilang travel authority. Ngunit yung sasakyan na ginamit ay hindi po nakipag-coordinate din, no, sa national government o kahit sa ating tulong technical working group or sa anumang ahensya like DOTR, DOLE, o DOT and OWA, kung anong klaseng kategorya ng LSI ang kanilang sinasakay o hinatid. At doon na lang po nalalaman pag sila ay nahuli ng PNP dahil upon checking the requirements, nakikita po na expired yung iba, matagal yung issuance, at talagang hinahanapan ng paraan para makalusot. At kung sa pagkakataon ay nahuhuli, doon po kagad namin nakukuha yung records. Kaya nga, yung mga LGUs ay nakakaroon ng misconception, no? Na kapag may mga transport ng LSIs, yung COVID cases kagad ang nakikita nila na may posibleng mag-increase. Kaya nga po, sinisigurado namin sa technical working group ng ating tulong ay we really follow the IATF guidelines and we inform the LGUs na ganito karaming papasok, ito ang mga resulta at lahat po may sapat na dokumento. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak, ASEC Joseph Joy and Cabo. Mabuhay ka, sir. Maraming salamat po at sa inyong suporta, maraming salamat po. Nagpapasalamat din po ako kay Mayor Chavit Singson, sir, sa iyong tapat at malaking suporta sa ating mga kababayan. Masaya po ang ating Pangulo sa iyong suporta, sir. Looking forward po sa mga darating na pakikipag-ugnayan at partnership sa inyo.
Rocky, we also have on the line a prominent figure in politics and in the business world. Siya po National President ng League of Municipalities of the Philippines at ang ama ng Narvacan, Ilocos Sur. We have Mayor Luis Chavit Singson. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga, Secretary Martin, at sa inyong lahat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sir, kumustahin muna namin, Mayor, ang inyong bayan ng Narvacan sa Ilocos Sur. Kumusta po ang COVID-19 situation dyan? Maganda po. Buong probinsya, zero ngayon. Last month, tinamaan kami ng isa sa Narvacan. Agad-agad, pinick up ang probinsya gabi, dinala sa ospital. Nagawa ng paraan, ngayon, negative na. Pero ginawa namin, sa barangay niya na pinuntahan, na-trace namin lahat, na-lockdown yung buong barangay, sinuportahan namin yung barangay, hanggang na-test lahat ng kausap yung tao na positive. And then, awa ng Diyos, gumaling agad. So, ang nilockdown namin, yun na lang baryo, yung sitio niya. So, malinis po doon ang nagagawang kagad ng paraan. Basta maaga, ma-detect, wag lang magtago, magagamot naman po itong COVID. Mayor, sa papalapit po na pagbubukas ng school year 2020-2021, next month na po yan, nakahanda na ba ang mga paaralan dyan sa pag-administer ng blended learning sa mga estudyante? As far as Ilocos Sur is concerned, na testing na po namin, meron kaming kapartner, Gracia Telecom, na nagbibigay ng mga satellite. So, tinesting namin to the remotest barangay of Narvacan, Bandar. The teachers are happy. And tinesting namin provincial to the farthest town, remote area. Walang signal, walang wifi. Naglagay lang kami ng satellite. Very successful. Napakinggan lahat yung division superintendent at lahat yung mga teachers na gusto nila. So, gusto nilang gamitin region-wide, pero kako, ipaalam nyo muna kay Secretary Briones para alam niya itong programa ito. And po kami sa buong Pilipinas, yung mga walang wifi, yung walang signal, makakapaglatag kami kagad ang mga satellite to the remotest area. At kung mag-umpisa kami rito, halimbawa, isang probinsya, we can give 3 channels or more. Pero pagbukas nila, magpapanood yun rin sa Manila at buong Pilipinas. Ang technology, ang system, ako magpro-provide lahat. Ang content, bahala na po mga teachers kung anong gusto nila palabas. Yun lang yung lalabas. At very successful yung ginawa sa Narvacan and the province of Ilocos Sur. So we are ready for that. Hopefully, instead of spending billions, nakita ko sa website ng Department of Education, they will spend billions on tablet, nagsuggest sila. At kung gusto yung wifi, kumuha kayo sa Smart and Globe, magbabayad bawat estudyante, 300 billion pong gastos ng national government. Dito po sa Gracia Telecom, yung system na ginagawa namin, hindi po abot na gano'n. So I'd like to have a briefing with the Secretary of Education para masabi namin itong programa ito, maganda po para sa ating bansa. Tulong lang. Hindi kami magdedegosyo. Ang magastos ko lang dito, pag sa satellite, yun lang. At kako nga, hindi kami magdedegosyo rito, tutulong lang sa ating bansa para sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na itong pandemic COVID. Opo, Mayor, magandang araw po. Napakaganda po ng programa ninyo, lalo na po sa ating mga kabataan. Ito po ba nga ay libre para sa lahat o may mga requirements din pong dapat silang maibigay para po sa paggamit ng internet service na iniaalok nyo po sa mga nangangailangan? Kailangan ng internet, maglalagay lang ako satellite, walang gasto sa mga estudyante. Ang nakita ko sa website ng Department of Education, magbabayad sila sa wifi, bawat estudyante 300. Yung 300 bawat estudyante, ang public school student natin, and teacher, mga estudyante lang, abot ng billion. Kung ang estudyante magbabayad ng 300, bawat estudyante, ang estudyante natin, 27 million, ang abutin, 8 billion 300 a month. Ganon din sa teacher.
Gastos din dyan, bawat teacher, 500, abot din ng 37 million. So malaking gastos po. Dito sa sistema na sinasabi ko, walang gastos na ganon. Minimal. Kung anong gastos ko, yung satellite, doon ako magastos, yun lang po. At gusto ko makipag-meet kay Secretary Briones para may sulong na ito para sa ating bansa. Opo. Mayor, sa pagtaas nga po ng demand ng mga internet service providers sa bansa dahil nga po sa implementasyon ng blended learning, para sa inyo po, gaano ka-importante na makapag-provide ang LGU sa tulong ng pribadong sektor ng ganito pong libreng internet para sa lahat? Maganda po. Itong system, sasabi ko, hindi po kailangan ng internet. Yung mga walang signal, maglalagay lang ko ng parang magic box sa TV nila, masasagap na nila. Yung sa urban area, kausap ko na po, like for example, yung Locosur, yung cable TV, naglagay na ako ng satellite doon, lahat ng may cable, nakukuha nila to the remotest area, nilalagay ko naman doon, yung satellite and yung magic box, kuha nila maliwanag na maliwanag po, hindi kailangan ng wifi. At yun nga kako, menos gastos sa lahat to. Opo, napakagandang balita po talaga yan, Mayor. Pero punta po tayo sa ibang balita, Mayor. Ano naman po yung assistance na ibinibigay ninyo doon po sa mga displaced workers sa inyong bayan bilang epekto pa rin po ito ng COVID-19? Well, sa ngayon, magastos dahil sinusuportahan natin bawat barangay, bawat bahay ay magastos. At kung tatagal ito, hindi na namin kaya dahil nga pati national, pati provincial, municipal ay maubusan. So tinuturuan namin, kaya nagustuhan ko itong programa ng nasyonal na hatid probinsya, hatid tulong, matuturuan sila magnegosyo ngayon dito sa mga probinsya. Unlike in Metro Manila, gugutomin po yung mga walang hanap buhay dyan. Sa probinsya, mabubuhay sila. Although may risk, pagtanggap natin, may tinatamaan, may COVID, we don't mind. Dahil talagang ganon, we have to welcome especially our overseas workers, which we consider our heroes. So tinatanggap namin lahat yan. At welcome sila. At maganda yung hatid tulong, matuturuan sila magnegosyo. Ganon din sa mga private sector, kausap ko rin dito sa probinsya, makakatulong din po sila makapagbigay ng turuan sila, negosyo at lahat. So, as far as Narbacan is concerned, ang ginagawa namin, dinedevelop namin local tourism, local product, para matutong magnegosyo lahat. At kanya-kanyang magtanim, like for example ako, nagtatanim na rin, natuto. Ngayon ko na nalaman ng mais, 3 to 4 days, tutubo na. So, ganon ang tinuturo namin, puro local. Opo, Mayor, biglang ng ating kasamahan si Celerino Monte ng Manila Shimbun. Ang tanong po niya sa inyo, Mayor Chavit, can you give daw po an estimate kung magkano yung minimal expenses para sa proyekto? Proyekto saan? Yung pong sinasabi nyo kanina na magtatayo po kayo ng satellite na gagamitin para sa blended learning. As far as the student is concerned, teachers, wala po silang gastos. Yung minimal na sinasabi ko, nakita ko sa website ng Department of Education, they'll spend billions. Hindi po kailangan gumastos sa ganon. Kaya gusto ko makipag-meet, minimal lang, yun lang binabayaran ko doon. Yung satellite, Department of Education tutulong magbayad, so very minimal. That's why I want to meet with the Secretary Briones para ma-avoid lahat ng mga sobrang gastos na sa web nila. Okay, maraming salamat po Mayor sa inyong panahon at ganun din po sa patuloy niyong pagbibigay assistance sa ating national government. Baka meron po kayong mensahe sa ating mga kababayan, Mayor. Well, sana tulong-tulong tayo lahat para ma-solve itong coronavirus na ito, lalo na ngayon. Forget politics, ang pagtulong lang lahat para sa ating bansa. Yun lang ang masasabi ko para sabay-sabay tayong gagawa ng mabuti para sa ating mga kababayan. Palagay ko po, maliligtasan natin itong problemang ito. So, magandang araw po sa inyo lahat. Anytime na kailangan nyo ko, nandito lang everywhere. Maraming salamat po. Maraming salamat. May suggestion pa ako.
Opo, go ahead, Mayor. Yung programa na hatid tulong, naobserbahan ko nung nandun kami, marami nag-aantay na tao. Yung mga buses na pinahiram ko na libre, tuloy-tuloy naman po yan, pabarig-barig kung gusto nila. But I would suggest na doon na sa Pasay Terminal, dahil doon sa Pasay Terminal natin, aircon lahat, may banyo, may toilet, kompleto. Very comfortable sa lahat ng mga kababayan natin. Unlike nakita ko sa Luneta, wala akong mas mapuntahan na kompletong mga toilet at lahat. Sa Partas Pasay, sa may tramo, kompleto po ron, malaki yung aircon na waiting area, very comfortable for all passengers. Yun ang posisyon ko, tulong din yan po, libre po rin lahat. Okay, maraming salamat po sa inyong tulong sa ating mga LSI. Muli, maraming salamat kay Mayor Chavit Singson ng Narvacan, Ilocos Sur. Stay safe po, mabuhay po kayo, Mayor. Maraming salamat po. If we give the right information, let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and protracted one. But this is a battle worth fighting and winning for. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. Sa puntong ito, makakapanayan po natin ang UNESCO Artist for Peace Award awardee noong 2003, former Executive Director of NCCA, PETA founder, and the remarkable COVID-19 survivor, Miss Cecile Guidote Alvarez. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Magandang umaga din po, Sec Martin Andanar, and thank you para dito sa participation dito sa inyong programa, really effective communications to keep our people updated about the COVID response. For the past few months, Ma'am Cecile, you have been through a lot. How are you feeling and how are you coping these days? Alam po ninyo, siguro hindi lang sa pamilya namin, ngunit lahat ng mga pamilyang apektado ng COVID, it's indescribable grief. Pag nawawala ang mahal mo sa buhay, bigla, pagkatapos hindi mo man lang nakausap, hindi mo man lang nahawakan ng kamay, nahalikan, talagang total isolation. So, mahirap po talaga sa kaisipan, sa kamalayan. Pero ang talagang parang armas mo na lang, ang dasal. At saka, siyempre yung kagandahan loob ng frontliners, yung nag-alaga sa hospital. Dahil yun mga kasamang nagdadasal, yung mga nagbibigay ng mga encouraging notes, yun po ang nagpapatibay ng loob. Pero talaga pong mahirap at ang mahalaga siguro to take stock, hindi mo talaga maaalis yung sakit ng loob, yung pagkawala ng mahal mo sa buhay. Ngunit kailangan mo ring pasalamatan na buhay ka at maaari ka pa rin makatulong o pagpatuloy kung ano man ang inyong mga shared dreams and programs at saka para maitaguyod mo pa rin ang pamilya mo. Kasi napakasakit na totally orphaned ang mga bata, ang mga kabataan. Kaya yun po ang masasabi ko, kung ang dasal at saka arts also nakatulong dahil parang discombobulated ka talaga hindi ka naman makapagsalita, walang communication. Kailangan yung utak mo very busy, so kailangan yung mga dasal. Ako gumagawa pa ng mga poetry, mga kanta sa isip at kung ano-anong ginagawa. Tsaka the time for rehabilitation, ginamit ko talaga ang my knowledge in the arts, pati sa mga kamay, paano ang mga exercises na mas napapatibay pa yung mga ibang binigay na exercises. Yun ang
Mayroon pa nga hanggang ngayon, nasa ashes pa lang na matatanggap mo, hindi mo na nakita. At talaga hong masakit sa loob yun. At ako minsan ang ginagawa ko na lang, nakikinig sa mga awit, mga Smile Though Your Heart Is Aching, yung mga, siyempre, mga Amazing Grace, yung mga You'll Never Walk Alone, mga talagang makakatulong sa pagpapatatag ng iyong kaisipan. Pero dasal talaga at pananalig na meron talagang resurrection after the Calvary, after the agony na we are facing. At papataba rin po ng loob na nakikita naman natin, pinagmamasdan namin palagi ang synergy ng IATF, tsaka ang Pangulo palaging sinasabing, nako, we have to save lalagay. Tsaka yung sinabi rin kanina ni Mayor Chavit Singson, at talagang wala na ho sanang politika. Ang kailangan talaga sama-sama nating itaguyod ang ating bayan, kalabanin itong napaka-evil, ano? Pag dinadasal mo yung Our Father, deliver us from evil COVID na lang para bumuti naman ang katayuan ng ating mundo. Napakasakit rin na alamin na pati ang ating mga frontliners, marami na rin namamatay. So, yun po, talagang pasasalamat sa Diyos, pasasalamat sa mga kaibigan, kasamahan, nagdadasal. Salamat talaga sa ating mga frontliners kasi hindi ho siguro na ako nabuhay, masakit nga po na pumanaw si Sunny. Ang mahalaga po sana siguro kung pwedeng masabi namin Secretary Martin na maaari sigurong ang United Nations, yung Public Service Day, ginawa nilang tribute to all frontliners. Baka pwede rin tayong magkaroon ng a month or even a week to salute our frontliners and express our thanksgiving sa kanilang pagmamalasakit at sakripisyo. Opo. Ma'am Cecil, magandang araw po sa inyo. Kami po masaya ngayon na nakakasama po namin kayo dito sa public briefing sa Laging Handa. Ano na po yung tumatakbo sa isipan nyo ngayon na you were able to survive COVID pero patuloy pa rin po ang pagtaas ng bilang ng kaso sa bansa? At may reflection po ba kayo na nais ninyong i-share sa ating mga manonood? Alam po ninyo na napakahirap na tamaan ng COVID. Hindi talaga natin alam kung ano itong COVID noon. Pero sa naramdaman ko yung nagkaroon ako ng, they don't know kung I had a stroke, I had diabetic, kung ano man ang nangyari. Binigyan pa ako ng tinatawag na dialysis for 2 times. To be intubated is so hard. Dapat talagang ipabahagi na tama po ang panawagan ng ating pamahalaan. Please prevent yourself na hindi kayo masungkit ng COVID dahil napakasakit na katayuan ang COVID. Kadalasan nga may mga namamatay, and yung sa death, yung total isolation, hindi mo man lang nakita, nakausap. Siguro iniisip ko kahit naman lamang kung alam na ng mga doktor na papanaw na yung baka merong possible communication para kahit nasa tape recorder maparinig ang boses or something. Kasi yun talagang nagpapahulog ng luha ko kung inaalala ko na namatay kang mag-isa, naghirap kang mag-isa. Sanay tayo sa tradisyon natin pag may sakit, meron kang kamag-anak, asawa, anak na katabi mo at nagbibigay talaga ng encouragement. So,
I think dapat may pag-iisipan na paano merong man lang last communication, even through sense of hearing, na merong gano'n, wala man lang extreme unction, gano'n. Ako nga, I'm just lucky na bago ako na-incubate, na padala sa nurse para basahin lang kasi isolated kami. Sa basement ako, tapos dinala pala siya sa ICU. Wala talagang communication. Amidst isolation, katulad ngayon, ang galing na ginagamit ang technology kahit na hindi tayo magkakasama, nakakausap natin si Sec Martin, kayo, Yusek, at saka yung mga ibang taong inyong kinakapanayam. Meron kayang magagawa na the last moments man lang or somewhere even before incubation, merong talagang way of talking to someone who is affected. Pero ang pinakamabuti, sundin na ho natin lahat ng araw-araw binibigyan diin dito, dyan sa PTV4 at sa lahat halos ng communication channels na mag-ingat, sundin talaga yung health protocols. Tama po. At saka yung rin panawagan ng Pangulo na huwag gamitan ng korupsyon, yung mga tulong na binibigay. Yun talaga nakakasakit ng loob na alam natin ang daing naghihirap. Kung maloloko pa rin yun, hindi tama hindi talaga tama. Sa panahong ito nakikita natin, unti-unti nakikita na natin ang community discipline. Dun sa mga lugar na bawas na nga ang COVID, disiplina lang naman yun sa pagsusunod at saka yung tulungan, yung public-private partnership na nagagawa, yung bayanihan talaga na binigyan ng ating gobyerno, executive and legislative. Napakahusay ho yan. Kung ikukumpara nyo sa nangyari sa Amerika, yung naysaying ni Trump tungkol sa pandemic na basta biglang mawawala kahit na hindi magsuot ng mask. Science is saying hindi naman po totoo yun. Mahalaga rin po na alam ang mga nangyayari. Alam nyo, nakakalito kung minsan ang daing mga news, iba-iba. Kung maaring ang IATF siguro mag-gather lahat ng scientific data. May balita na 1 million na raw ay ilalabas na bakuna ng Japan. Meron din treatment na sa England. Ang Italy sinasabing mali na hindi virus, bacteria. So medyo nakakalito kung talagang maibibigay ang scientific data and formulary of treatment. Kahit na wala ka sa ospital, nasa bahay ka, ano ang maaari mong gawin? Ano ang susundin mo? Yung hot water with lemon ba, tsaka yung mga iba pang herbals, yung steam, ano talaga yon na katulad ng sinasabi natin, wash your hand, cover your mouth when you sneeze. Ma'am Cecile, can you hear me, ano ma'am? Talaga ang dapat gawin ng mga taong nasa bahay na ninenervyo? Ma'am Cecile Alvarez. Ma'am, can you hear me? Yeah. Yes, ma'am, salamat po sa inyong panahon. Pasensya na po kayo. Tayo po'y naubusan ng oras. Pero we are hopeful that we can have another time for an interview na mas mahaba-haba po. St. Martin, meron pala kayong ginagawang PTV anthology ng mga survivors and others. Sa Miyerkules yun dahil rin sa inyong liderato. So maraming salamat. Yes, ma'am. Thank you po. Mabuhay po kayo. Yes, katulad po na sinabi ng ating kasama, ng ating buting si Ma'am Cecil, mapapanood po natin ang buong kwento ng paglaban ni Miss Cecil Guidote Alvarez sa We Heal as One documentary na mapapanood niyo po sa Miyerkules dito pa rin sa PTV. Muli nating balikan ang naging direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa pagpapauwi sa ating mga kababayang locally stranded individual sa pamamagitan ng Hatid Tulong Program. Panoorin po natin ito.
upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli. Pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Alamin po natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa mga lalawigan kasama si John Mogul. Good morning, John. Magandang umaga po, Sec Martin at Yusek Rocky. Narito ang ating mga balita. Ang provincial government ng Nueva Vizcaya sinuspindi ang mga hospital fees at bukod pa po riyan ay magbibigay pa sila ng 20% discount sa medical laboratory fees para na dinaranas ng mga residente sa probinsya dahil sa COVID-19 pandemic. Mula RP Tugigaraw, magbabalita si April Jane Salukon. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Sinuspinde ng Provincial Local Government Unit ng Nueva Vizcaya ang mga hospital fees at magbibigay pa ng 20% diskwento sa medical laboratory fees para maibsan ang hirap na dinadanas ng mga residente sa probinsya dahil sa COVID pandemic. Kabilang sa sinuspending hospital fee ang consultation fee sa outpatient departments, medical certification fee at ang non-medical legal fee. Sakop naman ng discount ang diagnostic o laboratory examination fees katulad ng blood chemistry at hepatitis B vaccine, mga gamot at maging ang mga take-home medications na ibinigay sa mga inpatients o outpatients. May patutupad ito sa provincial government-operated at managed hospitals sa lugar. Ang mga ospital na ito ay ang Nueva Vizcaya Provincial Hospital sa Bambang, Dupax District Hospital sa Dupax del Sur, Lieutenant Tidang Memorial Hospital sa Cayapa, sa Cebu Municipal Hospital, sa Jadi Emergency Hospital at sa Provincial Integrated Health Office. Magtatagal ang suspensyon at ang diskwento hanggang Disyembre 2020 sa mga Provincial LGU Managed Hospital. Ang hakbanging ito ay sa pamamagitan ng Tax Ordinance No. 2020-016 na ipinasa ng Provincial Board. Manipod Tuguegarao City, 19 April, Salukon para Itiradyo, Pilipinas. Samantala po, Sec Martin, ang mga kaso ng COVID-19 sa Region 10 o Northern Mindanao nasa 202 na. Pero nananatili pa ring mababa sa 30% ang critical care utilization rate. Mula naman sa Cagayan de Oro, narito ang report ni Kokoy Medina. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Umabot na sa 202 ang confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 matapos nadagdagan ng 13 ang positibo kahapon batay sa datos na inilabas ng DOH-10 sa 13 kaso na nadagdag kahapon. Ang isang kaso nito ay local transmission mula sa lungsod ng Iligan, samantala 12 kaso ang natala
ay ang mga ROF at LSI kung saan 3 ang taga Bukidnon, 2 ang taga Lanao del Norte, 1 ang taga Misamis Occidental, 3 ang taga Misamis Oriental, 1 aga Iligan City at 2 naman ang sa Cagayan de Oro. Sa kabuuang 202 kaso ng COVID-19 sa Region 10, 34 lamang ang local transmission at 163 aga ROF at LSI. Samantala, nanawagan ngayon si Dr. Ian Gonzalez, Head ng Infectious Disease Cluster ng Region 10 sa mga residente ng Region 10 mula sa Cebu at sa Luzon na sumailalim sa 14 days quarantine para mapigilan ang paglaganap sa COVID-19 at mabigyan proteksyon hindi lamang ang kanilang pamilya, pati na aga kanilang kababayan. Sa ngayon, aga utilization critical care utilization rate ng Region 10 ay nasa less than 30% kung saan nagamit na mga isolation beds ay nasa 15.85%, severe case 13.24%, severe and critical care cases 13.9%, mechanical ventilator 3.03%, COVID ward beds 2.5%. Gikan din sa Cagayan de Oro, Kokoy Medina, Radyo Pilipinas. Sec Martin, yan po ang mga balitang nakalap ng ating mga reporter dito sa Philippine Broadcasting Service. Mula po dito sa Radyo Pilipinas, ako po si John Mogol. Balik sa inyo ni Yusek Rocky. Maraming salamat, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Tala, makibalita naman tayo mula sa Central Visayas kasama si John Arua ng PTV Cebu. John? Mayong buntag, Yusek Rocky, Secretary Martin. Maraming mga aral at kwento sa loob ng mga isolation center sa Cebu City. At higit pa roon, marami rin mga kwento ng tagumpay. Ito ang aking report. Sa Cebu City ang isinailalim sa isolation matapos na nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa kanila. Sa larawang ito, makikita ang isang masayang pamilya sa loob ng isolation center sa Barangay Dayas. Hindi nagpatinag sa takot at pangamba ang pamilyang Cabales sa banta ng COVID-19. Sabay-sabay nilang hinarap ang bawat araw na puno ng pag-asa habang nasa loob ng isolation center. Kasama ang pamilya, sabay-sabay rin sila sa pagpapalakas ng kanilang katawan. Ipinakita ng pamilyang Cabales na anumang pagsubok o hamon sa buhay kung sama-sama at nagtutulungan ang pamilya, paniguradong walang hamon na hindi mapagtatagumpayan. Ang kwento ng tagumpay ng pamilyang Cabales ay isa lamang sa libo-libong COVID survivors sa lungsod ng Cebu. Sa ngayon, sa talaan ng Cebu City Health, nasa mahigit 3,000 na ang mga gumaling matapos nakapagtala ng 70 recoveries. Lagpas 6,000 naman ang naitalang kaso ng COVID sa Cebu City. Mahigit 200 ang nasawi at nasa halos 3,000 ang active cases. Samantala, ang Department of Health ay nakapagtala na ng mahigit 10,000 kaso ng COVID sa Central Visayas. Mahigit 6,000 sa mga ito ay active cases at nasa 3,527 ang mga gumaling at mahigit 300 ang nasawi. Samantala, Yusek Rocky, naasahan rin ang pagdating ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong dito sa lungsod ng Cebu ngayong linggo, kung saan kasama ni Magalong ang iba pang mga eksperto sa pagsasagawa ng contact tracing. Anya, ang epektibong pamamaraan ng contact tracing ay mahalaga upang mapigilan ang pagkalat ng virus sa lungsod. At yan muna ang latest mula dito sa lungsod ng Cebu. John Arua, para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, John Arua. Pasalamatan din natin ang ating mga naging panauhin ngayong araw at ang ating partner agency sa kanilang patuloy na pagsuporta at walang sawang paghatid ng balita at impormasyon. Salamat sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Maraming salamat po sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At dyan po nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. At wala pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas muli dito lang sa Public Briefing, #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to.
upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli. Pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema.